glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pinipaning kang tanging kasalengin tuman. Lapir depen sorang sa lupo ng ji. Ngamerang jangan ji. Punang tum chininema. Nang tum kapanta na pong. Pinikarjong kan tears nang tumapan hukum pitang lo. Hallelujah, praise the Lord. Pininang tumaning kitupen silorang ji. Karjong kapan chodai ng ji. Nang tumaning ji bang nang riyamang kutin si tamay. Pinilang kajora kya panandang tum chora. Jepang chorang ji. Arni nang tumapan hukum pitang lo. Oh, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Binipen ang tirna, binipen karjong ang tirapan krono. Kardaw machitepen nono. Bininang tumapan arni tarna machinitang lo. Karjong ang tirapen ang tumapan machinitang lo. Nang tumkideng japan ang ninghang lang ne sinubong lang. Binipen ang tumapuriar ang sumara no. Ne nang tumalong do jiyapon no. Sita nang tumaning kang tangang mong sinulang. Nang tumangopen kipabartag lapuson lupig lang. Oh, Pinipen ang tumaning tiruy no. Pinipen ning tiruy no. Ning tiruy no. Ning tiruy no. Piniyara mapati ko beer no. Ano mapati ko dahil no. Hallelujah. Glory, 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 glory. Ang tumaning alo. Ano mapati ko dahil ng di. Nang tumkicho chipang tirang di. Epo Jesu, oh hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang tumaning kihangalin ng Jerry, ang tumaning kihangalin Clemry, arna mo kong bitanglo, arni sitalang tumkichipang tirjiapan, astrolog penang tumapan, hukom bitanglo, nang tumarni sitame, nang tumakikroy ang ilang, arna mapangkichotay tipo nilang, nang tumakikroy sa pitirnon pinipen, nang tumapan na hiyon sumedungji. Hallelujah, praise the Lord. Tempo Jesus, nang tumapan tangtalo, nang tumdeng kineno, nang tumading si pitirnon, pinipan nang tumanghopen kipabartalo kuson kuplang longri, pinikarjong apan binremri alatin si panale, pinikarjong kan sirapan binremri, nang tumjong si karjong kan sirapan binremri kampi, nang tumkiju, nang tanang tumkadiya, long edesi, nang tumatalong, nengnon, pinipin. Pinipin ang tumarna bapat sa ningrinon. Ito makijong siya, nang diya kapura. Ang tumakijong tamang open at si ora. Kaya kita karno mahim kilang siya pa ng tunin si Pitino. Pasta siya kapir pang tayo. Inalin niya ang klong ma siya kapir dun bang. Pininang tumating ang klong pinarna bapat sa hoday nun. Oh, hallelujah, praise the Lord, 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 glory, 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 glory. Oh, karjong kan chirpen ang pan kadaylo, karjong kan chirpen ang pan chinitang lopi. Binikan na lingkang tanging kasalay tapan ng chinon, binikan karjong kan chirpen ang kong kan chinitang non, binikan ang tumapan ng pentagon at chinitang lo, nang tumdende, nang tumkichotang den place at the bomb lang, nang tumaning kang tanglo lang, nang tumaning kichigo lang, napuson si lang long ni, nang tumaning chigo lang pinipin. Hallelujah, praise the Lord. Oh, Lord Jesus, glory, hallelujah. Yes, Lord, nang tumkarjong ng church of convent. Thank you, Jesus.